Ako nga po pala si Fabia, SK Chairman ng Poblasyon Mangaldan, Pangasinan. Ang ating panauhin po ay isang sikat sa Magno Street. Pangalan niya po ay Erica Batalla. Erica? Hello? Pwede bang magkaroon tayo ng I want you to dance here? Fortunately, gusto ko rin pong sumayaw ngayong gabi para pagdito sa inyo ang aking talento. So, pwede bang sumayaw ka? Request ko yung low? Sige. Okay lang sa akin. It's just a trip, you know? Para po naman yun. So, umpisa na natin. Sige, tara na. Dito po mag-umpisa ang tripping video ni Erica. Nasayaw niya po ang kanyang dance instructor sa dance sport. Diyan po nagtatapos ang tripping video.